may lapu-lapu pa. Para mas maasid. Huli yung lapu-lapu. Ano? Yan siya nagadara. Laki oh. No? $120? 1,000 kilong. Kaya na pang kilaw. Kaya na pang kilaw yan. Kilaw? Dali mo saan magkilaw? Yun. Ano sira? Ah, ano? Anduaw. Anduaw sa Tagalog. Dalagang bukid, no? Wala yung pasal tanggalan? Suruko ka pala no? Suro ka. Rogado. Suruko ka pala. Ano mo pala? No, kapon. Wala pa. Dakol, oh. Isa? Ako din. Dakol. Meron pa. Dami. Pero nga riyan kan? Kadari. Ha, sa daan. Sa daan. Tirahin natin mamaya isa. Ha? Tirahin natin mamaya. Pero pa isa doon. Pwerte pa kadali sa ano? So, Buhay pa? Ha? balat. Kaya hindi ka pwede. Pwede. 100 daw per kilo yung ano rito. Yung dalagang bukid. Para ka bang kilo sa bakalan ko? Kabang kilo mo sa bakalan, no? May ano yung dugso ba yan? Hindi. Emperor. Emperor. Ah, Emperor. Hindi. Ha? Hindi. Oh, pero. Dami oh. Hmm? Dami. Wala, buhay pa yung. So, malaki yung buhay pa yung. Buhay pa. Si Chondoy, daman na akong ano, namingwit, uda na rakot, Gak buraw. daburaw. Si Chodor, bokya. Ang sarap yung no? Hmm? Paksiw. Okay. Masyado. Ano kasi mula? Estimate nyo perang kilo abot ka na ano, narakap nyo. Ito pwede naman sabahan ko naman doon. Pwede sabaw? Sabaw pwede. Kalamansi. Tanlad. Ang mga special din mga sila. Ah, gusto mo kalamansi. Kalamansi ano? Kamatis. Ah, may lapu-lapu pa. Para mas maasid. Huli yung lapu-lapu. Ano? Balat. May balat. Balot, di mo kami nagkakailo ka kung balot oh? Kaya niyan sa ano? May pala ba? Kitanda. Suri pa doon. Dito ano? Ah, ito. Saan baga? Walang liswe dito. No? Oh, liswe? Nagugot kami po. Tuyo ka diyan, Ikar? Nakakatakot ka na? Sa dalaman. Kaya ba? Dalaman guys? Nakakatakot ano? Hindi siya nagadara. Laki ng ano, ng balat. Parang oo. Yan siya nagadara. Laki oh. No?
Grabe na sa ko ha. Dalawa. Tabako. Yung masarap kilawin yung ano, yung isa. Bakal na. Hindi nga puta ang kamululong. Hindi ko po sira ng sa kuha. Victoria. Ah. Dapat siya. Ang dami rin. 10 kilo no? Abot ka 10 kilo yan? Okay. Sukan pa na. Buhay pa. Biligan. Ito, ito. 2 kilo. Tutok mo rito. Kada kilo daw po na kami. Ano man ka? Ay, dala man ibalik ka. Magkano kilo sa ano? Yung ganun, 120. 120? Oo. Tapos isang kilong dalagang liquid. Daw ka di sa rabay ka de. Hindi, yan. Kita sa ukwa mo. Di ba man? Naka di suru sa rabay ka de. Pag sursara din, sabay mga mayat. Pag durod ako, lo, dakulod. Arik siya, kamanggaw na raw. Pwede na, pag-istoryanan sa Buro barato. Dalaga, buro barato ka. Ang hirap na sa may istorya, nagparang. Ha? Ah, sige, sige. Kere. Bali, ano, 2 kilo. Ano? 2 kilo to? 2 kilo. Kasama durod ako, lo, sana. Udat akong baka di na makakasya. Yan, mo kasama ko. Hindi na makasira ka naman. Kadako. Yan, naglago. Hindi, kadako. Ano ka dyan man? Sige, mamaya. Yan. Pirti ka kayo. Yan pa tabing ka kayo. Bakit man? Dawa, buko na kung dano. Uy, ayun pa kayo pag. Oo, ano ko na sa balde? Sige, naman. Di ko oo. Ay, kisa. Ito pala, pag wala ko sako. Paras! Paipan niya sa talaga. Wala, sige na. Ayaw yan pala sa laro sa laro. Kamu naman, kami naman. So baka di naaboton. Kirak man so di aboton. Dawa ka ba nga? Oh, sige ka mga sana. Ako sa dakilo man. Kung da naman abuton, plastic di. Nasa Sige. dakilo pa. Kabanga sana ta so di aboton sa iba. Para pili kayo na pakitulong. Kaya dahil ko na kabanga ko nila. Kabanga na ka di? Oh, sana nga ni. Puro kabanga sana. Sako. Kalahati. So baka di naaboton man sa iba. Oh. Kaabot ka. Kaya kami di. Kabang sa kuda. Nanatay ka man pero may ibig sa gilid dagat. Oh, kabanga sana ta pon sa iba man. Kabanga sa lagi. Dahil pa Oh, sige na sila pero nga ni kabanga sana. Kaya pala hindi nyo aram sa tambaan. Sa disiplina kabang. At tagawas mo dahil? Kuan ng Baka di naman naboton sa iba. babayadan pag nakasadaki. Nakapirang kilo na so ano? Kambaya di ka di ugma ka another kabanga. Ito sa what? Ang istorya pa. Mga 10 kilo lahat yun, ano? Estimate ko abot ng 10 kilo yung isdang nahuli nila. Balik na siya. Doon lang sila banda sa may ano, sa may gitna din. Doon sila ng ano. Doon sila ng lambat ng isda. So si ano si Jack. Siya yung ano rito. Ano ba? Captain. Oh, pero basta oh. Toko yan ba? Ah, si Kuya Christian. Tapos si classmate ko nga pala si ano si Jason Bongay. Jason ba? Jason. Naligaw na ako sa ano. Oo, so. Ay, ano to? Barya? Meron ako mga barya.
Ay, palitan mo to. 20 sa. Sa atin, Okay, bigay mo 220 nga. sa atin. Wala nang bibili? Lan, panira nung. Pahulam na pala. Hindi pa kayo makakon pang-usad pa. Oo, sa dakilo pa daw. Nakakuha pa ng lapu-lapo. Oh. Lapu-lapo tayo. Kuha na. Long, balyar ka. Ito, dagdag mo ito. Tan. Ganda. Oo. May ano pa tayo, may bonus. Ay, panira, may gano'n ko pirang baloy man kayo magabara nga ba nga oh. Hindi mo pa magpara nga, ano mo baloy? Ano yung panghalo doon? Hindi mo na yung bayad pa.